Jastine, Delfin. Yeah. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, gagawa tayo ng isang full face makeup using mostly Loreal products or Loreal makeup. Kasi recently, pinadalan tayo ni Loreal ng mga makeup. Kaso, hindi siya kompleto guys. Kaya gagamit tayo ng ibang makeup. But mostly guys, yan. So, achieve natin kung ano yung magagawa natin doon sa mga makeup na pinadala nila. Kung interesado kang makita ang magiging look ko later, so keep on watching guys. Now, let's start guys. So, papakita ko muna sa inyo yung pinadala ni Loreal. So, eto siya. Isang maliit na paper bag. Ayan, the Loreal products. So, ang meron dito is I've got this True Match Powder Foundation. Ayan, in the shade of, ano ba itong shade na ito? G4 Gold Beige. Ayan. Kita nyo ba guys? Subuksan natin para makita nyo. Ang ganda ng packaging, diba? Ayan. So, eto siya guys. Kita nyo ba? Ayan. Yung likod. So, may kasama na rin siyang sponge. Ayan. The next na pinadala nila is, ano ba ito? This. Nabuksan ko na to kanina. Naputol ko siya. It's parang pang eyeshadow siya guys. Ayan. So, meron siyang brush. Ayan. Nakikita nyo. May brush siya. Then, sa kabilang side is guys, pasensya na putol ko to. Pero bago to. Ayan. So, lalagay mo siya dyan. Then, pang tawag dito. Yung brush yung pang i-spread mo dyan sa product. So, tinatawag nila tong Lay Stylo Smoky. I don't know kung tawag, diba? Lay o L-E Smoky. Ayan. In the shade of Royal Graphite 114 guys. Kita nyo ba? Ayan. Then next is nagpadala din sila ng, I love this, the True Match Concealer. Ayan guys. Concealer. Ganyan siya. Ayan. Actually, first time ko magkaroon ng concealer guys kasi hindi ako nagmagamit ng concealer dahil hindi ko rin alam gamitin. So, ngayon matitesting natin yan. Then, nagpadala sila ng dalawang lippy. So, first, tingnan natin itong L'Oreal Paris. Ano ba tawag dito? L'Oreal Paris. Ayan. And the Raspberry Syrup shade. Ayan. So, ito yung shade niya, guys. Yung buksan natin. Ganda. Raspberry Syrup. Then next is the Color Rich Matte Lipstick in 250 Rich Merlot. Ayan. So, ang shade niya ito. Pakita ko sa inyo. Ayan. More parang yung pagka-maroon ba? Tawag doon. Parang siyang Toast of New York ng Everbelena, which is my favorite talaga. Toast of New York ng Everbelena. And yun lang guys. Ayan. So mostly, yun ang gagamitin natin L'Oreal. Then gagamit tayo ng ibang product para pang full face makeup natin. So, mag-i-start na ako. Let's start guys. Ayan, first na nakapagkilamos na rin ako. I clean my face na. Then gagamitin natin ngayon is the L'Oreal Paris True Match Powder Foundation. So, ito siya. Bumubulong ang mga makeup. So, ito yung gagamitin natin, guys. Kita ba ako? I think okay na yan.
Next is, ayun, gamit tayo ng concealer. Ayan, so gagamitin natin itong True Match Concealer. Lagay tayo muna ng pangkilay. Actually, makapal na ang kilay ko. So, gagamit ako ng Nichido, guys. Nichido Waterproof. Ayan. What? At agawa. Lagay tayo ng ito na ba agad? O, pwede na. Itong, gagamitin natin itong Style of Smoky ng Loreal Paris. And guys, so pang eyeshadow po siya. In the shade of lalagyan natin ng eyeshadow. So, nabili ko to sa 88 store. Ayan. And, syempre, 88 peso. Ayan, yung mga shade. May brown, may dark brown. So, ayun, para maayos lang yung ginawa natin. Kabuangan sa ating mata. Then, next natin is maglagay tayo ng eyeliner, guys, para may wing tayo, pang cat eye look. So, gagamit tayo ng Maybelline Line Tattoo High Impact Pen. May ano din ako neto, guys. Meron akong review and wear test. Ayan. So, tingnan nyo na lang using this Maybelline Line Tattoo High Impact Liner. Ganda nito, guys, kasi super maganda yung ano niya, dulo talaga yung tip niya. Then next is mag-curl na tayo ng lashes para makapaglagay na tayo ng mascara. Mascara. Yung mascara ko from Nichido rin. Patutuyuin mo na natin. Let it dry! After niya, ano bang next? Ano na tayo? Blush. So, yung blush ko from Maybelline. Ayan. Color Show Blush. Then, last is lipstick na tayo, guys. Anong gusto nyong bagay kaya dito? Ito. Siguro piling ko ito bagay dito, no? Ito na lang gagamitin ko, guys. The Color Rich Matte in 250 Rich Merlot. I'm done! Yun na, guys. So, ayusin lang natin yung look ko, guys, yung hair ko para perfect na.
And that's it, guys! I hope na-enjoy niyo yung video natin, yung makeup natin, makeup session. Mostly, L'Oreal Paris makeup ang ginamit natin sa face natin. And nakagawa tayo nito, yung may full face makeup na tayo, guys. So, tatawagin ko tong makeup look na to, witchy bitch makeup. Ayun, kasi medyo dark pala tong na makeup natin. But, cute, diba? Pwede siyang pang night out. Yan. Or, gusto mo rin pang day makeup kung kaya, diba? Yan. So, guys, sana na-enjoy nyo tong video natin. And if you do, please give this video a thumbs up. And please don't forget to subscribe to my channel. Hit the notification bell para updated kayo sa mga next videos ko. Thank you again, guys, for watching. Don't forget to subscribe. Bye! Jastine, Delfin. Yeah. Jastine, Delfin. Yeah.